Hi guys, it's Paula and it's nice to see you back on my channel. Today something came in the mail. I have been waiting for this for so long. Well, ang story nito is binili ko siya with express shipping, shipped the next business day, pero pagdating niya, hindi kaya sa akin. So, ang nangyari, lalong tumagal yung paghihintay ko. Parang inabot ata ako ng 2 weeks bago ko nakuha ulit yung replacement. So, eto. This came in the mail today. I bought this from Zalora. As you may or may not know, Zalora sells legit items unlike Lazada and Shopee. Yung hindi ka sigurado kung galing ba talaga siya sa totoong Nike, galing ba siya sa totoong Adidas. So ito, kapag sa Zalora ka bumili, sure na sure ka 100% legit yung makukuha mo. Kasi para siyang online mall. So, let's open this one. Wala akong kamay. Kamay na lang natin. Sorry if may narinig ko yung mga dogs. Nandito kasi ako sa balcony. So, pag may nakikita ko sa mall na usually Adidas or Nike, pag tinignan ko siya sa Zalora, mas mura siya ng 20 up to 40%. So, bago nyo bilhin yung gusto nyong item, hala, lalong dumami yung mga asong tumatahol. Anyways, yung Zalora, parang every month or every week, meron silang promo code na nilalabas sa website nila and also on the app. So, abang-abang lang kayo. Sana tama yung size, no? Tagal kong hinintay. So, what you'll see inside is, pakita ko sa inyo. Meron silang ganito, thank you card. Ayan, sinasabi ko sa inyo, meron silang code. So, 25 off on the next purchase. Minimum spend 1.8 and maximum discount 2.5. So, itong nabili kong to, this retails for, original price nito is 9,895, pero may discount ako na 25%. So, 7,421 na lang siya. So, this is the shoe. This is the box. Sana tama yung size this time. Let's see. Okay. So, ayan. Yung binili ko before, nung unang-una size 5. Pero, pagdating dito, sobrang sikip. As in, parang hindi na ako makakapagsuot ng socks. Kasi, ano to eh. Kita ko muna. Okay. Vapormax Flyknit na triple black. Okay, so eto na yung shoe. Yung first ko nga binili, size 5. Saktong-sakto siya. Since Flyknit to, sobrang tight niya sa paa ko. Tapos parang hindi na ako makakapag-socks. Gusto ko mag-socks kasi this is my new workout shoe. I've been using a Flyknit, yung binili ko pa before, I think 3 years ago. Gustong-gusto ko yung shoe na yun kasi sobrang gaan, tapos cute pa. Tapos yung silhouette niya sobrang slim lang. So this time, I bought the black one because yung white one sobrang bilis niyang dumumi kahit dito lang ako sa bahay nag-workout, which is nakakainis. And pag nilinis mo tong Flyknit, lalo na yung white, hindi na siya babalik dun sa dati-dati niyang color na as in white. So ito black naman this time. Looks so nice. It looks so clean. And feeling ko magsistay siya this way for a very long time. Yan, magaan siya and all that. Try natin, sana magkasya sa akin. So nakuha ko yung shoes na yun, yung size 5. Tapos ni-return ko siya sa LBC. Free na yun. Yung LBC, ang tagal niyang i-return yung items sa Zalora. Di ba may Christmas holiday, ganyan. So, inaabot ng parang 1 week before nadala ng LBC sa Zalora. So, once na na-receive na ng Zalora, the next day, dumating na agad. Nakakatakot lang talaga bumili kapag online, kahit nasa Zalora pa yan. Dahil, syempre, yun nga, nangyayari yung
paano kapag hindi kasha, paano pag mali yung color na nabigay, paano kapag yung, alam mo yun, ang dami mong iisipin before dumating yung item. And to think na hindi siya mura ha, mahal siya kasi nga you're buying legit items. Yan, saktong-sakto na. Yung Flyknit ko before, size 6 din siya. Kasi walang size 5. So, saktong-sakto din yun. So, now I know, I learned my lesson na dapat size 6 yung binibili ko sa Nike. Paano ko mapapakita sa inyo? Okay, so yun lang, unboxing of my new workout shoe, and I hope you have already joined my giveaway on Instagram. Just head on over to my Instagram page and makita niyo yung Starbucks planner giveaway ko doon. Nagkamali ako doon, 2019 yung nalagay ko. Thank you sa isang follower na nagsabi sa akin na naguluhan siya sa dates kasi 2019 nga. What? So 2019 nga nalagay ko. But 2020 planner yung bibigay ko. Wala namang sense kung magbibigay ako ng 2019. Well, anyway, thank you for watching. Thank you for subscribing and see you on the next one. Bye!